Konnichiwa minasan, at nandito na naman ako. Tuturuan ko kayo kung paano i-play sa gitara yung Kay Buti-Buti Mo Panginoon. Ito yung first time na magbibigay ako ng tutorial sa kung paano mag-play sa gitara, no? And I hope na magustuhan ninyo. At kung nagustuhan ninyo, pwede po kayong mag-request kung ano po yung i-play natin sa susunod po na ating gagawin na video. So ngayon, awitin po natin at pag-aaralan natin kung paano i-play ang Kay Buti-Buti Mo Panginoon. Start tayo, no? Gagamitin natin na chord sa verse ay G, ito G, F sharp, ito. Post nyo lang kung hindi nyo masyadong makita. Eagle minor, C, B minor, ganyan lang, B minor, tapos A minor, then D. Yun yung verse, no? Kantahin ko muna. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw. You know? So, style ko lang din yan. Depende na sa inyo. So, ganun. Okay. G, F sharp, Eagle minor, C, B minor, A minor, D. Ulit-ulit na. Ika'y laging tapat kung magmahal. Yung kawa ay mapag, yung kawa ay mapawalang hanggan. Wala na siyang paipit-ipit, no? Wala na mga ganun-ganon. Ang gagawin natin, ganito lang. Wala, hindi na siya masyadong mahirap. Dati kasi nung nag-aaral ako, maaralan ko pa itong ganito. Or ganito ba. So, ito lang, kahit ganito lang na D. Natutulong na to. Tapos sa chorus tayo. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. D minor, baksak. Tunay na ika'y si tulad, tunay na ika'y hindi magbabago. Mabuti ang Diyos, sa atin ay nagmamahal. Ulitin natin. Pinupuri, C, D, B minor, Eagle minor, dakilang C, D, G. Pwede, depende na sa inyo kung may ganun. Pwede naman ganito. Tunay na ika'y walang katulad. D minor, Eagle minor, mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Tuturuan nyo rin kayo kung paano mag-ending. F sharp, bagsakan siya, no? Galing sa G, F sharp, Eagle minor, pwede rin lagyan nyo ng D. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Ganito yan. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Ganun lang, no? Yup, na naalala nyo. So ganito yung chords, nabagalan ko lang. No? Kasi baka nanibago kayo sa way may
ng ano tong F sharp, ganon. So G, F sharp, ganun lang. Ditong dalawa. Gayahin nyo lang, no? F sharp. Ganito yung ginagamit ko na F sharp. Marami naman gumagamit ito. G. Tapos D minor. Pwedeng ganito lang. Tapos D minor. D minor. Yan. Mga F sharp. Pwedeng ganun. Dito lang din ang B minor. So, ganun lang mga kaibigan. I hope na may natutunan kayo ngayon. Pwede po kayo mag-request kung ano po yung gusto nyo na pag-aralan natin next time. Kung ano yung style ng pag-kaskas ba, yung blocking. Pwede rin. Kung ano pang klaseng kanta ang gusto nyo yung i-request. So God bless po sa lahat. I hope na may natutunan po kayo. Ingat!